kasangkayan. Kung nasayang ka na, tukar nga menudo. Hindi pagkinitahaimit mga tao. Labi na kung imo binibirikan, dungan kinat mga kasangkayan. Ala na, ala, ala na, bayad pamustura. Ala na, ala, ala na, tang nahitinggala. Masayang at tulitaw ang daraga. Ala na, ala, ala na, bayad pamustura. Ala na, ala, ala na, tang nahitinggala. Masayang at tulitaw ang daraga. Ala, ala na, bayad pamustura. Ala na, ala, ala na, tang nahitinggala. Masayang at tulitaw ang daraga. Ala na, ala, ala na, bayad pamustura. Ala na, ala, ala na, tang nahitinggala. Masayang at tulitaw ang daraga. Pamarisyonan kuno pagkinitaon, papalubay-lubay kapag di mo butkol. Papaiwot-iwot kapag di mo pugtot. Daw sugat ng lawag nagbabalot-balot ngan mangidong-kidong titi mo to. Ala na, ala, ala na, hanggang pahitinggala. Kahit damo nga nahanga nga bisita, ay naangay ka na puno pamustura. Ay naangay ka na puno pamustura. Tulula kami katrabahan ti, gaging huwalin kuman asitsukan umran. Itamon mga libon, itawang kapintiro taga paraiso. Tamon kuman kabuutan, bisan dirit pa oras kami pinapaundan. Kami nagtatrabaho masirap kung mauran. Sanglit ako pagkabot di among porman. Ginawin nga ang kapatiro nga taga paraiso. Diri ko na buwit kung diri eskwalado. Durubot ng kamasilan ni nga tao. Sanglit mahusay ko di manguloy magtrabaho. Kami nga tulo trabahan di high school maginawi. Kay diri kami mapalubi, mapaunsi. Ito iba na trabahan di. Salamat Congresswoman Maria Fe R. Abunda, haning bulig di parokya ni San Antonio de Padua,
Dinihal Llorente, Eastern Samar, Manhit Municipio, Hit Llorente, Eastern Samar. Damang salamat hit impagdara hin mga bisita nganhi hiton na parokya. Maharang kami ngahigamo may mga ibang obligasyon yan na. Labi na hiraman na event yan Paris ko, tuliwat naman ka mo, it mga taga-norte, aadiin mantang nanhit San Vicente, but you have chosen us. Thank you very much. Hit nga iyo, gugma hit Llorente, nga gugma kan San Antonio, pagbalsan daw lang kamo, hintaro na mo mga grasya. Samtang hino nagtitiro, may nadadalaman pasasayawan. Yan na, pasasayawan, nga mayor na dire na puro ko dinihit lamisa kay very busy niya pag-coordinate hit iya mga bisita. Mayor Dandan Coco, papadisanin hinanay Tonya, iton amon hermana mayor. Mapagdala hinanay